Share ko lang sa inyo kung paano mag DIY about change oil. Ito ay Innova 2019. Odometer is 53,401. Yan. Bali 7.5 liters ang kailangan dito. Bali 8 siya. 2, 4, 6, 8 liters. Bali kakalahati ko lang itong isa. Ito naman gagamitin kong oil filter. Actually natanggal ko na siya. Yan, maluma. At ito naman yung langis na dinrain ko. Ito naman yung oil filter. Okay. Galing natin mag change oil every 3 months to 4 months. Yan ang required ni Toyota. Okay. Kailangan ko siguro. Thank you.